sa atong nasinating ang mga katalakay. Dili pwede pugngan o malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto, Pagadian, DXMBFM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mga higala, kumusta? Ano sab kita ning ato ang programa matag Huwebes ug gikan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Apan karon adlaw nga Huwebes, petsa 25 bulan sa Nobyembre 2021. Nindot kayo ang ato ang panahon karon, iisip na gasugat kita sa masidlak nga bidlisiw sa adlaw. Karon ang ato ang kauban, ang ako ang kinakusgan nga pare at the same time ato ang education or public schools district supervisor, ang ato ang maabtikon nga supervisor dinhi sa District 14, akong partner, Sir Juanito Cantila Jr. Good morning da kanimo partner. Yes, good morning Sir Dom Snow o good morning sa tanan. Kay wala man si Ma'am Jirel, ako lang sa ang natahasan nga partner sa takaron. Yes, partner. Okay. Karon ang atong pagtimbaya partner no sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. Danny B. Cordoba o gingon usab sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colleen L. Emoricha o sa ato ang mga haligi partner. Yes, sa ato ang CID Chief, Madam Maria Josa Z. Peralta, o sa ato ang SJOD Chief po, si Sir Isegani Kabahog. Yes, o sa tanan nato mga department head dinhi sa sakop o dinhi sa Pagadian City Division o gingon pa man sa ato ang mga kaigsuonan nga kanunay nagamonitor ni natong programa o ingon usab sa ato ang mga LGU nga walay puas nga pagsuporta ning ato ang programa dinhi sa Department of Education. Maayong buntag ka natong tanan. Welcome na usab ning ato ang usa ka oras nga programa. Focus kita karon sa duha ka subject. Partner no? Yes, karong buntaga mag-una gyud na ang MAPE. Then yes. sundan dayon sa English. English. Dayon na putoy mga banggiitan nga education program Mga supervisor. banggiitan, gwapo-gwapa nga Yeah. mga EPS and PSDS. Yes. Ato karon tibayaon ang ato karon nga i-greet ang ato ang pasiunang mga pulong o sa ato ang mga partner ning atong programa. O ato kunahon di ay ang ato ang EPS sa MAPE. MAPE Yes. no? Ang pinakagwapo nga EPS o lain basi masukos si Sir Uyag no. Si Sir Hubert Patriarca. Sir Bert, good morning diha. Ay, good morning kay ninyong duha, no? Grabe kay ilang introduction. Maayong buntag usat sa atong mga ginikan karon nga naminaw uban sa atong mga bata og pa-shout out day ko sa ako ang validation karon sa region sa ako mga special program. Laban lang yun ang atong SPA and SPS kay gipahimo na gyud sila og learning activity sheets nga this will be implemented in the 3rd and 4th quarter sa atong special program. Yes. Okay, maayong buntag sa tanan. Yes. Multitasking kita karon no. Multitasking yun kay Year ending na. ang English food karon perti mga bisya. So ato ang mga ginikanan karon nga nagamonitor, busy kay itong mga education program supervisors, mga PhDs, tanan nga mga nagtrabaho ron dinhi sa Department of Education apan amo kining ginabuhat tungod og alang usab sa ato ang mga kabataan. Ato isunod ang ato ang Public Schools District Supervisors sa District 5 at the same time ALS Coordinator. Ma'am, Good morning sa inyong duha nga mga gwapo kaayong mga kauban sa The Pagbalikan Barkads nga na. Thursday again. Sir Patriarca, good morning. Og na-miss na po nato ang isa na to ka kauban nga barkada, si Supervisor Basaya. Busy na po kaayo siya sa English. So, mayong buntag sa tanan ang ako pong gi-greet ang atong mga kauban sa ALS nga gipahibalo po na ako to remind them nga meron na yung meeting this afternoon at 3 o'clock sa Pagsay. And then,
Our warm congratulations sa tanang mga awardees from the CID office. Thank you very much SGOD for the recognition. Yes, nindot Good morning kayo. tanan. Nindot kay ilang tao no kay murag mo atin og suna among nakita sa Facebook. Maog yun. Panalagsa nga kuan. Oo, Panlantaw. makita nato part nano nga grabe gyud. Nindot kaayo ang ato ang mga supervisors pinauluhan usab kana sa atong Schools Division Superintendent o sa atong SGOD Chief. Nindot kayo. Congratulations sa tanan. Okay. Karon Sir Bob, ato ning unahon Sir Bob kining ato ang MAPE nga subject kinsa og asa kinigikan nga radio teacher nato yung Sir Bob. Ang atong radio teacher karon nagagikan sa Balangasan, no? Central Elementary School. Ang topic niya ang G-clef at ang mga sofa silaba. Ma'am, Ang music. atong writer nato ani si Ma'am Sonia Lynn Sanchez o si Midi B. Acanto. Okay. So, ato ang dawaton nun ang ato ang radio teacher, Ma'am Sonia Lynn. Sonia Lynn Sanchez. Kumusta kayo mga bata? Ako ay naggagalak na makasama kayo sa isa na namang makabuluhang talakayan o leksyon sa asignaturang MAPE sa ika-4 na baitang. Ako ang inyong guro ngayon, Ginang Sonia Lynn, ng Paralang Sentral ng Balangasan. Bago tayo magsisimula, hinihikayat ko kayong kunin ang inyong module sa MAPE 4 unang linggo, pati na rin ang inyong mga ballpen at papel. Kung naihanda na ninyo ang inyong mga gamit, maaari pong maghanap tayo ng komportableng lugar sa inyong bahay para masimulan na natin ang ating leksyon sa Musica 4. Mga bata, mahilig ba kayong makinig ng mga musika? Mahilig din ba kayong kumanta? Magaling! Alam niyo ba kung paano binubuo ang isang musika? Ito ay nagsisimula sa mga iba't ibang uri ng mga simbolong pangmusika. Sa araw na ito, kilalanin natin ang unang dalawang simbolo, ang G-clef at ang sofa silaba. At yan din ang pamagat ng unang leksyon para sa musika sa pangalawang quarter. Buksan ninyo ang inyong module. Alamin. May iba't ibang uri ng simbolo ang musika. Bawat simbolo ay may kaukulang gamit. Ang simbolong ito ang nagsisilbing batayan upang mas madaling intindihin ang iba't ibang uri ng musika na naaayon sa tono, tempo, at iba pa. Lantawa ang picture mga bata. Di ba nay nagkalain-laing music symbols? Kanang pinakauna natong nakita na murag letter S, mauna ang atong ginatawag og G-clef. Ug ang kanang mga lingin na adunay linya o ikog, mauna ang ginatawag natog sofa silaba. Ang G-clef ay isang simbolong nakalagay sa unahan ng music staff. Ang musical staff ay ang nakikita nating may 5 linya at 4 na espasyo na kinalalagyan ng ating G-clef at mga silaba. Ang sofa silaba naman ay nagtataglay ng iba't ibang tono na nagmumula sa mababa at mataas na tono. Ang espasyo at linya ang nagsisilbing patnubay sa bawat sofa silaba. Ngayon, dadako tayo sa bahagi ng subukan. Basahin natin ang panuto. Pagmasdan at pag-aralan ang larawan ng bawat sofa silaba. Gamitin natin ito bilang batayan para masagutan natin ang gawain na nasa ibaba.
Tingnan natin ang larawan. Nakikita nyo ba dito ang G-clef at sofa silaba? Oo, yung simbolo na nasa unahan ng staff ay ang G-clef at ang mga bilog na naman na nasa linya at espasyo ay ang sofa silaba o nota. Unahin natin ang mga silaba na nakikita natin sa linya ng staff. Ano-ano ang mga pangalan ng mga silabang ito? Ito ay ang mga silabang mi, sol, ti. Ano-ano naman ang mga silabang nasa espasyo? Tama, ito ay ang fa, la, do. At kung nakikita ninyo mga bata, meron tayong dalawang silaba na nakikita natin sa ibaba ng staff. Ito ay ang do at re. Sa kabuuan, meron tayong 8 silaba. Ano-ano ulit ang mga silabang nasa linya? Ito ay mga silabang mi, sol, ti. At ang mga silaba naman na nasa espasyo ay ang fa, la, do. Ang galing mga bata! Ngayon, sagutin na natin ang mga gawain, pero unahin muna natin ang halimbawa. Ang sagot na ibinigay ay la, fa, do. Tingnan natin ulit ang larawan kung tama ba. Ang unang silaba ay nakikita sa pangalawang espasyo. Ano ang nota o silaba ang nakikita natin sa pangalawang espasyo sa staff? Tama, ito ay ang la. Ang sunod naman, ano ang silaba na nakikita sa unang espasyo? Oo, ito ay ang silabang fa. At ang panghuli, anong silaba ang makikita sa ikatlong espasyo? Tama, ito ay ang do. So, ibig sabihin, tama ang sagot ng ating nasa halimbawa. Ang dali naman pala tingnan at bigyan ng pangalan ang mga silaba base sa larawan sa itaas. Ngayon mga bata, subukan na nating sagutin ang nasa baba. Natapos niyo na bang sagutin? Sa unang bilang, kung ang sagot ninyo ay do, la, mi, tama ang inyong naging sagot. Dahil ang unang silaba ay makikita sa ibaba ng staff. Tapos, ang pangalawang silaba ay makikita sa pangalawang espasyo ng staff. Ito ay ang silabang la. At ang pangatlong silaba ay nakikita sa unang linya ng staff o ang mi. Tama mga bata, kung ang sagot ninyo ay do, la, mi, tama siya. Pangalawa, kung ang sagot nyo ay la, fa, mi, tama ulit ang sagot ninyo. Dahil ang unang silaba ay nakikita sa pangalawang espasyo. Ang pangalawang silaba naman ay nakikita sa unang espasyo. At ang pangatlo ay nasa unang linya. Tama ang sagot ninyo mga bata. La, fa, mi. Pangatlo ay so, fa, ti. Ganun din ba ang sagot ninyo mga bata? Dahil
dahil ang unang silaba ay makikita sa pangalawang linya at ang pangalawang silaba ay makikita sa unang espasyo at ang panghuli ay nasa pangatlong linya. Kaya ang sagot ay so, fa, ti. Tama ba lahat ng inyong mga sagot, mga bata? Ang galing naman ng mga bata. Tingnan ang nasa pahina 2. Balikan. Ang bawat sofa silaba ay may kaukulang lokasyon sa staff. May mga silaba na nakikita sa espasyo at linya. Tingnan ang larawan A. Ang sofa silaba ay nakikita rito ay ang nasa espasyo. Ang fa, la, do. Ang nasa larawan B ay nagpapakita ng mga sofa silabang nasa linya. Dadako tayo sa pahina 3 gawain. Sa isang bond paper, kumpletuhin ang staff sa pamamagitan ng pagguhit sa mga sofa silabang kukumpleto nito. Naibigay na ang lower do at re. Ilang silaba kaya ang kukumpleto nito? Tama. Meron tayong 6 na nawawalang silaba. Mi, sol, ti at fa, la, do. Kayo na ang bahala kung saan nyo to ilalagay. Basta makumpleto nyo at maitama ang pagbuo ng ating staff pati na rin ang ating mga silaba. Isusunod natin ang suriin. Panuto. Base sa natutunan natin tungkol sa iba't ibang uri ng simbolong pangmusika, sagutin ang mga sumusunod. Iguhit ang bituin kung ang isinasaad sa pangungusap ay tama at buwan naman kung mali. Para sa unang bilang, ang staff ay binubuo ng G-clef lamang. Tama ba ito, mga bata? O mali? Alin kaya ang ating iguguhit? Bituin ba o buwan? Ang sagot nito, mga bata, ito ay mali. Ang staff ay binubuo ng G-clef at mga sofa silaba. Ngayon, mga bata, alin ang ating iguguhit? Bituin ba o buwan? Tama, mga bata, buwan ang ating iguguhit. Pangalawa, makikita ang simbolong G-clef sa pinakadulo ng staff. Tama ba ito o mali? Buwan o bituin? Kung ang sagot ninyo ay between, ito ay mali. Dahil ang G-clef ay makikita sa unahan ng staff. Okay, so ang ating iguguhit ay buwan. Pangatlo, mayroong 5 linya at 4 na spasyo ang staff. Tama ba ito o mali? Between o buwan? Kung ang sagot nyo ay between, tama ang inyong sagot. Dahil ang staff ay may 5 linya at 4 na espasyo. Dito tayo sa susunod na bahagi. Pagyamanin. Ang sofa silaba ay nagtataglay ng iba't ibang tono na nagsisimula sa mababa at mataas na tono. Meron itong mababang do at sinusundan ito ng pataas na tonong re, mi, fa, sol, la, ti at pinakamataas na do. Tingnan ninyo ulit ang larawan. Sa nakikita ninyo,
Ang silaba natin ay nagpapakita ng pagtaas at pagbaba ng tono. Paano natin ito masasabing tumataas at bumababa ang tono? Sa pamamagitan ng pag-awit. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Pero ako muna ang aawit at mamaya sabay-sabay natin itong gagawin. Para sa inyong kaalaman, hindi po pwedeng gagawa-gawa lamang tayo ng sariling tono para sa bawat silaba. Meron tayong tinatawag na instrumentong pitch pipe na nagbibigay sa atin ng tamang tono sa bawat sofa silaba. Ito ang tunog nito. Yun ang tono na pagbabasehan natin para sa lower do. Pakinggan nga natin ito ulit. Do. Sisimulan ko na ha. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Yun ang tinatawag nating tono na nagpapakita ng pagtaas o ascending. Ulitin natin ang pagkanta. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ngayon naman, ibababa natin ang tono. Ngayon, ang pagbabasihan natin ay ang higher do or ang pinakamataas na do. Ito ang tunog nito. Do, do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. O, diba? Bumaba din ang tono nito. Ito ang tinatawag nating pababa o descending na tono. Pero mga bata, kung ano yung tamang pagkakasunod ng mga silaba sa pag-awit natin sa pagtaas ng tono, ay paatras din natin itong gagawin para sa pagbaba. Ulitin natin. Do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. Oha! Yun ang tinatawag nating pababa o descending na tono. Ngayon, ipagsabay nating kantahin ang pagtaas at pagbaba ng tono. Handa na ba kayo? Simulan natin ngayon, pero pakinggan na muna natin ang tunog ng lower do para may pagbabasihan tayo. Gamit ulit ang ating instrumentong pitch pipe. Eto na. Do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ascending o pagtaas ng tono. Do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. Descending o ang pagbaba ng tono. O diba ang dali lang gawin? Madali lang talaga. Basta alam nyo kung ano ang tamang tono ng bawat silaba. Ngayon, subukan natin ang 3 bilang sa baba. Ang sabi ng panuto ay, isulat ang A kung ito ay nagpapakita ng pagtaas ng tono o ascending at D naman kung ito ay pababa o descending. Tingnan ang unang bilang. Anong tono ang ipinapahiwatig nito?
pagtaas, ascending, o pagbaba, descending. Tama. Ito ay D, descending o pababa ang tono. Dahil ang pagkasunod-sunod ng silaba ay pababa. Isunod natin ang pangalawang bilang. Ano ang tono ang ipinapakita nito? Tama mga bata, ito ay nagpapakita ng pagtaas o ascending. Kaya ang sagot ay A. Dahil ang pagkasunod-sunod ng silaba ay pataas. Panghuling bilang. Tingnan ninyo muli ang pagkasunod ng silaba. Ano ang ipinapahiwatig nito? Tama. Pareho ng ikalawang bilang, ito ay nagpapakita ng pagtaas o ascending. Kaya ang sagot nito ay A. Nakuha niyo ba ang tatlong tamang sagot? Ang galing naman mga bata. See, ang dali-daling tingnan kung ang tono ay nagpapahiwatig ng pagtaas o pababa. Ngayon, ating puntahan ang nasa pahina 4. Isa-isip. Ang panuto. Kumpletuhin ang talata. Isulat ang inyong sagot sa patlang. Unang bilang. Ang patlang ay binubuo ng G-clef, sopa-silaba, at iba pang simbolo. Ito ay may espasyo at linya. Ano kaya ang sagot nito? Kung ang sagot ninyo ay staff, tama mga bata, dahil ang staff ay ang kinalalagyan or kung saan natin nakikita ang G-clef at ang ibang sofa silaba. Pangalawang bilang. Patlang ay simbolong nakalagay sa unahan ng musical staff. Ano kaya itong simbolong ito? Tama na naman mga bata, ito ay ang G-clef. Ang ikatlo, patlang ay ang nagtataglay ng iba't ibang tono na mula sa mababa at mataas na tono. Ano kaya ito? Bago lang natin ito kinanta kanina. Tama mga bata, ito ay ang sofa silaba. Ngayon, pang-apat at pang-lima. Ang patlang at patlang ay nagsisilbing patnubay sa bawat sofa silaba. Ano kaya itong dalawa kung saan nakikita natin ang kinalalagyan ng bawat sofa silaba sa staff? Tama. Ito ay ang linya at espasyo. Nakuha ninyo din ba ang mga tamang sagot? Magaling mga bata. Panglimang bahagi. Isagawa. Kumuha kayo ng isang bond paper. Gumawa kayo ng staff. Dapat may 5 linya ito at 4 na espasyo. Matapos ninyo itong gawin, iguhit ninyo ang tamang kinalalagyan ng G-clef at sofa silaba na nagpapakita ng pagtaas at pagbaba ng tono. Huwag rin ninyong kalimutang lagyan ng pangalan ang bawat silaba para makumpleto ang musical staff. Kung nakikita ninyo ang kahon sa baba, yan ang ating rubric. Ito ang gagamitin natin sa pagbibigay ng puntos para sa inyong gawain ngayon. Ang gawaing ito ay ang ating performance output din para sa leksyon na ito. Kaya ayusin ninyo ang paggawa, ha? Pero bago ninyo ito gagawin, punta na muna tayo sa pahina 8.
Tayahin. Sa bahaging ito, mga bata, alamin natin kung may natutunan kayo sa ating leksyon ngayon. Ang sabi ng panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. At dahil nasa inyo ang inyong mga module, bilugan ninyo ang tamang sagot. Okay mga bata? Handa na ba kayo? Paunang bilang. Ito ang tawag sa simbolong nakalagay sa unahan ng staff. Ito ba ay A, sofa silaba, B, G-clef, C, musical staff, D, espasyo. Kung ang sagot ninyo ay letter B, G-clef, tama kayo mga bata. Ito ang simbolong nakalagay sa unahan ng staff. Pangalawa, nagtataglay ng iba't ibang tono na mula sa mababa at hanggang mataas na tono. A, G-clef, B, linya, C, sofa silaba, D, staff. Kung ang sagot ninyo ay sofa silaba, letter C, tama ang inyong sagot. Pangatlo, ibang tawag sa mga sofa silabang pababa ang tono. A, descending, B, ascending, C, espasyo, D, linya. Ang sagot, letter A, pababa, kaya ito ay descending. Pang-apat, simbolong musikal na binubuo ng G-clef, sofa silaba, at espasyo at linya. Ano kaya ito? A, ito ba ay tono? B, staff, C, G-clef, D, linya. Ang sagot, letter B mga bata, ito ay ang staff. At ang panghuling bilang. Ilan lahat ang bilang ng sofa silaba sa loob ng isang staff? A, 6, B, 7, C, 8, D, 9. Kung ang sagot ninyo ay C, 8, tama mga bata. Okay, nakuha ba ninyo lahat ng tamang sagot na walang mali mga bata? Ang galing naman ng mga bata ko. Diba ang dali-dali lang matutunan ang musika? Mga bata, marami pa tayong makikilala mga simbolong pangmusika. Pero sa ngayon, ang G-clef at ang sofa silaba lang muna. Sana'y nasiyahan kayo sa ating leksyon ngayon. At huwag ninyong kalimutan muling makinig dito para sa iba pang masayang leksyon na ibinabahagi sa atin ng Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. Ako ulit si Ginang Sonialyn Sanchez, ang inyong guro, at hanggang sa muli mga bata, paalam! Congratulations, Ma'am Sonialyn na Sanchez, no, nindot kayo ang iyahang discussion tungod kini kabahin siya sa music, sir, partner, no? Yes. Yeah, nindot kaayo apan ato sa tagaan nga pagtagad kining ato ang mga audience karon sa ato ang RBI teacher, no? Very active kaayo sa ato ang kuan sa Facebook live na to ni sila. Ilabi na ato unahon ang mga teachers gipangunahan sa ilahang gwapa gihapon nga school head, principal, si Ma'am Herwena Alcoseba, Balangasan Central Elementary School Principal, og sa ilahang mga maestro ug maestra nga very active sa social media. Ilabi na
Naadiri si Ma'am Ivy Patangan. Shout out di ay Ma'am. Good morning. Very supportive. Kini si Ma'am Aniros Melendres, School Head of Baluybuan Elementary School. Si Ma'am Leonida Calyos. Pero Then, naguna-una gyud ang school head sa Dumalian, Dumalian Elementary yeah. si Sir Adrian Layugi And ang school Prince. head sa Manga National Yes. High School kay ang iyahaman. si Sir Wilfred Hope Ayun. David sa limited face to face. Yes, champion. Dayon ato ron isunod Sir Bob and Ma'am, unsa man kumusta man ang ato aron nga RBI teacher no? Ining ato ang programa. I would like to congratulate kay ni Ma'am Sonia Lim Sanchez no sa iyang pag-discuss no, hanay kayo pagka-discuss niya sa iyang topic. Gipangunayan jud niya dayon gigamitan po niya instrumento. Naagi dito. Nagyud ang pitch pipe. Madungog yun na mo sir nga Oo. nindot og tingog di si May Ma'am gini Sonia siya, Lin. singer gini nga bata. Oh. Talentado. Kani magud ako mga RBI karon sa quarter 2. Mao po ni ang writer nako sa regional sa module. So Nasasan. Panggiitan na. Nasasan. Nasasan naghimo na. sila RBI the same time sila man po'y writer. So mo gini ako gini silang gipili no. Di Sakto gyud gili kayo. sila makuno ining ilahang mga gipagtudlo. Ah. Dayon Ma'am Len, kumusta man Ma'am Len? Ang imuhang nabantayan sa ato ang RBI teacher karon Ma'am Len? Ang akong nabantayan sa tong RBI teacher, hingkamot gyud siya kaayo nga mapasabot sa mga bata no, ang mga silaba. Silaba as in lisod kaayo ni nga subject ang music. Yes. Kay bisan kay baluta mo kanta, kay bota sa tempo, pero og pabasahon tag nota ani sir, di ba? Mo gyud. Lisod gyud kaayo. Lisod kaayo kay naapagin na sila yung mga page name. Good adtong good Sa adtong kay syllables. balong piano kay bisag sa maggitara ka. Lisod gyapon siya subayon basta nota na yung hisgutan. Yun, no? Basta mo tungtong naman yun tinahisgutan. Anari tayo mabantayan sa una, mga affected note. Ano ba? No? So, part na sila sa ilahang mga gipang tunan o pinaagi usab na siya sa pag-support sa ato ang mga kaya mo Sir Bob no nindot kay ang imuharong mga grupo sa mga Sa MAPE. Kaning mape mo gini gahatag og kinabuhi sa kinabuhi. Yes, Kinabuhi sa tanan. The music of Music, our soul. di ba? Mo gyud. Okay. So, kana siguro Sir Bob, ato na lang kwaon Sir Bob ang ato ang sunod nga incoming nato nga magtutudlo aning sunod natong programa. Next week na pod nato ang secondary na pod nga music grade 10. Pagadadon kani ni Ginex Flores from Napulan National High School. Yes, mao na bantayan nato grade 10. Then ato ron isunod ang ato ang English. English karon. Ready Nindot kaayo na- ang atong teacher. Yes, kini excited kaayo kami nga mga niya karon tungod kay live ni karon ato partner. Lagi. So, Ato na sige. nito hipahiluna. Okay, atong ipahilona ni karon. Ma'am, welcome ma'am ato aning tagaan nato og Ato na siyang higayon nga ato ang master na din ni ma'am. okay. Kini ron gikan ni siya partner sa kuan. Sa Manga. Gikan na siya sa mga National High School. Usa ni siya Nga ka magiitan nila nga maestra dito. Guwapa usab. Oo, kanhing uyab ni Sir Kubyo. Karon asawa na. Karon asawa na ex na niya sa una. Okay. Kini ron siya ato arong sugaton kining ato ang radio teacher. At the same time live nato ni madunggan ang ato karon nga teacher from mga National High School. Si Ma'am partner. Si Ma'am Sheila Biton Cubio. Okay. Ma'am She, ato aron nga tagaan ni og kinabuhi ning ato arong programa pinaagi sa live teaching sa ato aron nga radio teacher. Ma'am Sheila Cubio. Good morning, students. Maayong buntag usab sa atong mga Malindang Broadcasting Network, 104.7 sa dial sa ilang mga radyo o sa Facebook page and YouTube channel. How are you today? I hope you are all good right now. I am glad to be with you in an episode of our own air class for grade 7 English. This is your radio teacher, Sheila B. Cubio from Manga National High School, Division of Pagadian City. Alang ni adtong mga naka-tune in via Facebook or YouTube, isulat ang inyong pangalan o eskwelahan sa comment box.
My dear students, parents, be with me in our Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. This is another episode of English class for grade 7 where we make English easy and fun for you. Sa dili pa nato pagasugdan ang atong discussion, ako kamong gipahinumduman sa pag-andam sa inyong mga modules, ballpen o papel. May I also ask each of you to find a nice place and make sure you are seated comfortably while listening to our broadcast. Anyway, have you taken your breakfast? Good to know that. Are we good? Are you excited to learn new lesson today? That is great. So everyone is ready. Then, let us get started. Our episode today centers on listening strategies o mga pamaagi o estratehiya sa pagpaminaw. We will be learning about listening strategies. Kinahanglan gayud nga maminaw because at the end of our discussion, you are all expected to identify the different listening strategies, determine the listening strategy to be used in a given text, and use listening strategies based on familiarity with the topic and levels of short text listened to. This time, aduna kitay pagahimuon nga activity. You will listen and draw. Andam na ba kamo? Okay kaayo. In doing this activity, you need to listen to me very well samtang akong pagabasahon ang mga pamaagi aron inyong mahimo ang tahas nga akong isulti. Pag-andam og blank piece of paper ug sunda ang akong mga instructions. Una, pag-draw og dako nga square sa center sa papel. Dayon, pag-draw na usab og triangle sa ibabaw sa square. Then, draw a small rectangle sa sulod sa square at the bottom. Lastly, pag-draw og duha ka small squares sa sulod sa square near the top. Are you done? Very good! Kamusta ang imong namugna nga drawing? Wow! Kanindot jud uy! Expectedly, if you have followed the instructions, ingon ini ang inyong output. Sige ha, check your own work. Ang kinaunahan natong makita sa drawing sa ibabaw sa square, mao ang triangle. Ug sa sulod sa square, makita ninyo ang small rectangle at the bottom. Then, ang duha ka gagmay nga squares sa sulod sa dako nga square, duol sa ibabaw nga bahin niini. Atong palakpakan ang atong mga kaugalingon kay atong nasunod ang mga instructions. Palakpak gihapon para sa wala kaayo na perfect ang pagsunod sa instruction. Looking at our drawings, do you think you have listened well? Well, whether you have listened well and followed the instructions or not quite, we have realized the importance of listening. Gusto ka bang masayod kung unsa ka importante kining listening skills? I am glad to know nga gusto jud ay mong masayod kung unsa kini. Listening is receiving language pinaagi sa atong ears or dalunggan kun igdulungog. It involves sounds of speech and processing them into words and sentences. Sa atong pagpaminaw, atong gigamit ang dalunggan to receive sounds ug apil niini ang mga letters, stress, and rhythm and pauses. Ug atong gigamit ang atong brain or utok uhuna-huna to convert this into messages that mean something to us. Listening skills is one of the most significant components in learning. Puot ipasabot nga ang pagpaminaw, bilinhon o importante nga butang para ka mahibalo. Becoming intellectually able is to gain o pagbaton og abilidad sa masinabutong pagpaminaw. Pinaagi sa listening skill,
imong mapalambo ang imong vocabulary ug imo usab mapalambo ang imong pronunciation skills. Niining higayuna, atong himuon ang activity nga fill me in. Ablihi ang imong module sa page 2. Aduna ako'y pagabasahon nga excerpt from the role of the youth in national development. Listen attentively for significant information o mga mahinungdanong impormasyon. Ug samtang akong basahon ang text, fill in the table that follows, which is found on page 2 of your module. Isulat ang inyong mga tubag sa inyong papel. Are you ready? Good to hear that, my dear students. Here we go. The role of the youth in national development. Since about a month, the youth have become a new force in the Philippines. Very soon, every young man and woman here will be called upon to be leaders in their community. A leader is not the one who necessarily makes a lot of noise or one who breaks windows. A real leader is someone who has a certain amount of security within himself, can think for himself, and can stand on his own feet. If you are going to be leaders, there are 3 important things to do. First, be really aware of yourselves and what is going on in our country. In spite of differences, you all belong to one nation. Second, develop a sense of commitment to the Philippines. Commitment means much more than just standing up to the tune of the national anthem. It means contributing something to the progress and development of the Philippines, no matter how small. It means doing your work faithfully and well. It also means upholding the ideals and heritage of the Filipino nation. Third, respect each other and work well with each other. You are going to be leaders of this country, and you are here as individuals sincerely trying to develop yourselves, to understand and commit yourselves to the Philippines, and to get skills of working with large groups. Now that I am done reading the text, atong tagsa-tagsaon og tubag ang mga kinahanglan nga impormasyon sa table sa inyong module. Una, describe what a leader is. A leader is someone who has a certain amount of security within himself, which means can think for himself and can stand on his own feet. Do all of you have the same answer? Okay kaayo. Naminaw gyud ay. I'm happy for that. Ikaduha, describe what a leader is not. Yes, you got it correctly. A leader is not the one who necessarily makes a lot of noise or breaks windows. What should a leader do? What are your answers? Let us see if we have the same answers. First, a leader must be aware of himself and what is going on in his country. Second, he must develop a sense of commitment and respect with each other and work well with each other. Ang sunod nga pangutana mao ang what commitment means. Yes, commitment means much more than just standing up to the tune of the national anthem. It means contributing something to the progress and development of the Philippines, no matter how small. It means upholding the ideals and heritage of the Filipino nation. My dear students, atong hinumduman ang listening is the ability to accurately receive and interpret messages in the communication process. Nagpasabot kini nga ang pagpaminaw usa ka abilidad sa insaktong pagdawat o pag-analisa sa mga mensahe sa panahon nga adunay pakig-communicate o pakig-istorya. Mao kini ang yawe o susi sa epektibong komunikasyon. Kung wala kay abilidad sa maayong pagpaminaw, ang mga mensahe mamahimong sayop or the messages are misunderstood. Hence, as listening comprehension is the basis for your speaking,
writing, and reading skills, it is important to listen actively, which means to fully pay attention to what you are listening to in order to train your listening skills. Adunay mga tumong ang pagpaminaw. Una, mao ang listening for gist. You listen in order to understand the main idea of the text. Maminaw ka aron masabtan ang pinakasentro nga ideya o kung unsa ang gihisgutan sa text nga gibasa. Ikaduha, listening for specific information. You want to find out specific details or example keyword sama sa tawo o pizza sa usa ka panghitabo o mga timailhan nga word sa usa ka meaning o definition sa word. Mao kini ang ikaduhang tumong sa pagpaminaw. Nganong maminaw ganita? Tungod kay aduna kay gustong mahibaluan nga tumpak o sakto nga detalye o impormasyon. Ang ikatulong tumong sa pagpaminaw, mao ang listening for detailed understanding. Listening for details. Students listen for groups of words and phrases at sentence level. Pagpaminaw aron pagkuha og detalyadong pagsabot sa imong nabatian. You want to understand all the information the text provides. Kini masabtan lamang kung ang imong tumong sa pagpaminaw mao nga masabtan nimo ang kinatibuk-an nga detalye sa text nga gibasa ug imong kompletong napamatian. Take note, aron kining mga tumong sa pagpaminaw nga atong nahisgutan sa unahan, atong makabut og matuman, aduna kitay duha ka pamaagi sa pagpaminaw. Gusto mo bang masayran kini? Very good. I'm happy to hear that. The first one is the top-down listening strategy. This happens when we use background knowledge to make sense of what we are listening to. Aduna na kitay gamay nga kahibalo. Gamay ha, kabahin sa topic o gihisgutan ug ang istorya o impormasyon nga atong nakalap haom or fitted sa atong previously established schema. Kini nakafocus sa big picture or general meaning of a listening text. Kasagaran ang sinugdanan niini mao ang paghisgot sa topic and then to use a gist or extensive task to listen for the overall meaning. Timan-i nga ang top-down listening strategy includes listening for the main idea, predicting, drawing inferences, and summarizing. Unsa ba kining listening for the main idea? Students listen to identify the overall idea expressed in the text listened to. Unsa man usab kining predicting? Predicting involves the ability of readers to get meaning from a text by making predictions. Good readers use predicting as a way to connect their existing knowledge to new information from a text to get the meaning from what they read. Apil usab sa top-down listening strategy ang drawing inferences. Unsa ba kini? Yes, pagmugna og inference. Ang inference is an idea or conclusion that's drawn from evidence and reasoning. When you make an inference, you're reading between the lines or just looking carefully at the facts coming out with conclusions. Then, aduna usab kitay summarizing. Unsa man usab kini? Summarizing is writing a shortened version of a text. It contains the main points in the text and is written in your own words. Students, let us remember that top-down listening strategy includes listening for the main idea, predicting, drawing inferences, and summarizing. Ato kining timan-an kay kini importante aron mas dali nato nga masabtan ang unsa man ang atong gipaminaw. Dako usab kini og ikatabang aron atong malikayan nga masayop unya sa pag-relay, pagpasa o paghatag og impormasyon. Another strategy is the bottom-up listening strategy.
unsa ba kini nga pamaagi sa pagpaminaw? Ang bottom-up listening strategy happens when we understand language sound by sound or word by word with less use of background knowledge. It focuses on listening for details and involves tasks that focus on understanding at a sound or word level. The tasks here are intensive as they focus on looking for particular details. Bottom-up strategies include listening for specific details, recognizing cognates, and recognizing word order patterns. Example, that evening, another friend calls to invite you to a party at her house the following Saturday. As you've never been to her house before, she gives you the directions. You listen carefully and make notes. In this example, understanding the exact words when listening to the direction to a party is likely to be more important. You are not familiar with the area, so you need to interpret the data or information based on what you already listened. Now, you have already the idea of what are the two listening strategies. Remember the top-down listening and the bottom-up listening strategies. Klaro na ba, my dear students, kung unsa ang mga pamaagi sa pagpaminaw? Very good. Karon, kay inyo namang nahibaluan ang mga pamaagi sa pagpaminaw, ablihi ang inyong module sa page 4. Atong buhaton ang what should it be nga activity. All you have to do is to determine the listening strategy to be used in the given situation. Write TD if top-down listening strategies should be used and BU if bottom-up listening strategy. Are you ready, students? Then, let us begin with number 1. Berlin was carefully listening on the lyrics of a song she heard for the first time, so she would be able to write an interpretation of what the song is all about. What is the strategy to be used? Yes, you got it right. It is bottom-up. Very good. Number 2. The driver listened to the radio regarding road protocols. However, all he is concerned of is to be specifically know the mandate regarding the number of passengers to fit in a vehicle. What is the strategy to be used? Correct. It's bottom-up listening strategy. Number 3. Johnny was listening to a tape-recorded conversation and should identify the place where it happened. What is the strategy to be used? Yes, top-down listening strategy. You got it right again. Now, are you ready for number 4? Listen carefully. Students listen to some utterances and were asked to describe the emotional reactions they heard. What is the strategy to be used? Yes, top-down listening strategy. Very good. Number 5. Audrey's teacher asked them to identify the characters as well as the setting of the short story, audio recorded story, rather. What strategy is best for this? Yes, bottom-up listening strategy. Congratulations, students! You are all doing great. I'm happy for it. Another activity is on page 4 and 5, which is to be answered by you after sa atong on-air class. And this will be submitted on the schedule of submission of modules. Is it clear? Thank you so much. Now you have to let me know what you have learned about the two kinds of listening strategies. Let's do the wrap it up, and this activity is found on page 5 of your modules. You have to check the happy face if the statement is true, and sad face if the statement is false about top-down and bottom-up listening strategies. Number 1. Listening is the least significant skill one should develop. Unsa man imong tubag ani? Yes, sad face, correct. Kay ngano man, it is not the least but the most significant one we should develop.
Number 2, top-down listening strategy uses background knowledge to better understand the meaning of the spoken message. Check, it's a happy face. Number 3, top-down listening strategy uses extensive tasks while bottom-up listening strategy uses intensive tasks. Yes, it's a happy face again. You got it right. Number 4, bottom-up listening strategy focuses on listening for specific details. Yes, it's a happy face again. Very good. Last but not the least, number 5. Drawing inferences from a text listened to is an example of bottom-up listening strategy. What do you think is the best answer for this? Sad face, yes, because it is not bottom-up listening strategy, but it is top-down listening strategy, which includes drawing inferences from a text listened to, and you have to do a lot of summarizing and predicting. Congratulations, everyone! You have been a good listener to our discussion today. This time, I want you to get ready kay adunay 5-item assessment for you. Andam na ba ang inyong ballpen o papel? Good! Open your module on page 7 and you will answer the assessment. For part A, you have to read the questions carefully and choose the letter of your answer. For part B, choose the listening strategy to be used in each situation. Write the letter of your answer in the space provided in each item. Do this right after our on-air class and pass this during the schedule of the submission of modules. Alright? We are now done. Students, we are done with our episode today. I hope everyone is able to grasp the significance of our discussion about listening strategies. Hope you have a great time with me. Always remember that a good listener is a good speaker. Once again, thank you for joining us today, my dear grade 7 students. Kini ang inyong higala nga maestra, your radio teacher Sheila B. Cubio from Manga National High School. God bless and stay safe, everyone. Congratulations, Ma'am Sheila Rovio, no? Cubio, Cubio, sir. no? Nindot kaayo ang pagkatudlo kay samot na ni partner kay related pa gyud sa imuhang topic sa imuhang Research when Research. I was taking my master's degree sa St. Columban. Yes. O listening strategy. And again, congratulations Ma'am Sheila Thank Cubio, you, no? sir. Thank I you. know very proud kaayo ang ato ang mentor, ang ato ang EPS in English nga namina pod karon si Ma'am Joserian Basaya for keeping the energy gikan sa pagsugod hangtod sa dahuman. Maayo jud Yes. kaayo. Yes, sir. Yes. Dayan, kumusta man ang imong preparation ani Ma'am She? Well, preparation, sir, dili gid siya ingon nga para nako di siya perfect nga preparation though I tried my best kay busy gid kaayo tungod sa limited face to face gyud. And then we need to double time with our preparation, but then God's grace, thank you kaayo sa support sa atong supervisor si Ma'am Basaya sa inyo nga support ug sa mga pagdasig. Still I made it and I thank God for it. Speaking of limited face-to-face, no, naminaw ang imuhang school principal. Yes, sir. Si Sir Wilfred Hope David nga very proud. Ana pa siya diri nga proud MNHS here. Gorgeous and intelligent master teacher, Ma'am Sheila Cubio. Thank you. Yeah, nindot kayo. So, ingon ani na lang gid partner no, wala naman gid tay oras, dali ra kayo ang oras Biting no. dali ara gyud. Dali ano, ato na lang kuan og concluding statement si Ma'am Sheila. Ma'am She, unsa may imo ikasulti Ma'am She? Okay, all I can say is that laban lang gid ta mga estudyante og sa atong mga kauban nga maestra, laban lang gid ta despite the pandemic. Still we are still blessed by the Lord for having an opportunity nga mapadayon ang atong education despite sa kalisod sa panahon. Kana lang akong maistorya, sir. And salamat sa support sa akong MNHS family and the Deped Pagadian City Division as well. Okay. So, ingana na no. Wa na kita, sir. Ato ang concluding statement. Sir, Yes. Yuan. In behalf in behalf ni Ma'am Joserian Basaya ang atong EPS in English, kini ang
inyong amigo sa kahanginan, si Juanito N. Cantila Jr., PSDS sa District 14. Magpasalamat og sa susamang higayon, magkita-kita usab ta diri no every Thursday. Perminti diri lamang sa MBN 104.7. Happy Thursday everyone. Okay. Hangtod na lamang sa sunod higayon, kini usab si Domi Mata moingon kaninyo, daghang salamat og maayong buntag kanatong tanan. Atong nabati ang usa ka oras ka programa. Deped, Pagadian, edukasyon sa kabataan. Tulumanon sa padayon na paglambo sa edukasyon sa atong mga kabataan. Pinaagi sa kahanginan. Dinhi lamang sa DXMB-FM sa Malindang Broadcasting Network. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat. Latest na balita, iba't ibang uri ng musika. Buong araw, gabi man o umaga, magbibigay ng buhay at saya. Halika na, tayo sama-sama, himukin na ang bawat isa. Sa balita at mga musika, Malindang Broadcasting Network, andito na. Kung balita, dito mo maririnig. Musikat sa puso'y nagpapaindak at aantig. Kapit kamay, tayo ay sabay-sabay. Sa dial ng radyo, isa tayo. Matatag na bayan, masigasig na mamamayan. Malindang Broadcasting, sama-samang tutukan. Buong Mindanao, tayo ay magdiwang. Bigyang kulay ang kinabukasan. Matatag na bayan, masigasig na mamamayan. Malindang Broadcasting, sama-samang tutukan. Buong Mindanao, tayo ay magdiwang. Bigyang kulay ang kinabukasan. Malindang Broadcasting Network, paborito ng bayan.